Ano? Sumunay. Hello mga kabigay! So, Ayun po. Bes, napakadami nito. Ano to? Ang mumukbang po natin ngayon ay nilagang bulalo. At napakalutong, syempre, papartneran natin ng napakalutong na crispy pata. Sinamahan din po natin ng pritong isda na dalagang bukid. Andito po yung mga sausawan natin. Tsaka mainit na sabaw. O yun, ano yun, ano, patis kalamansi, no? Oo. Para dito. Pata. Tapos pang crispy pata. Tapos ano pa yung isa? Toimansi Kalamansi. para dito naman. So ito, hindi lang humalutong ito, kundi napakalambot niya. Yan, bago po tayo magmukbang, play po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinagluto niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa mga viewers po namin na patuloy po sumasalo po sa amin sa isang pagkainan. Nawa po ay lagi po kami may makakain sa araw-araw. Maraming salamat po, Ama. Ito po sa madalangin ko sa inyong buktong na anak. Sa Kristo na aming tapagligtas. Amen. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Tayo. Kain po. Wow! Thank you. Ang kagat po ay para sa inyo. Kain po. Bulalo yan. Ano? Ay, thank you po. Pakalambot ang kapel. Sumunay. Kain po tayo. Sarap to. Lambot. Wow. Grabe. Thank you. Wow. Sarap. Init pa. Wow. Sarap. Wow.
Ang sarap. Sobrang lambot. Ang pati pinapa. Sarap. Speechless. Wow. Sarap, may kanya-kanyang sausawan. Mm-hmm. Kain po. Yung mga gatel po, yan ang masarap po talaga pag napakalambot. Sarap, no? Sarap. Ano, ito yung gatel, oh. Halos nagkano, hiwalay. Kalamansi na may sili, sarap. Manamis-namis po yung sabaw ng ating nilagang bulalo. Gawa ho nito. Ni Bes, no? Saging. Yung saging na saba. At napakasarap nitong ating isda dahil malutong. Ang ulo. Sarap kainin. Wow. Ang daming... Buyas. Dalagang bukod po. Comment down below sino po yung paborito dalagang bukod. Ang sarap po talaga. Ilamay ko na ho. Ang gulay kayo na. Gulay oh. Naku, bakang gulay oh. Ito sana. Ilaga. Malambot baka. Ay, sige. Ano kasi ito local na ano, yung native, ayun, na ano, bulalo po. Kaya ko konti lang po yung bone marrow niya. Ano po, konti lang. Ito naluto. Napakasarap. Oh. Ay, nalog. Sabi? Mamaya na tirahan na to. Lumamig na po yung ano. Yung ating alitan naman. Yung utak ng ano. Baka pag lumamig po, ano eh, parang naging sebo. Napakasarap. Ko-complement lahat. Ano ba? Mas maraming gulay. O, ito pa, oh. Sino pa gusto niyo malambot na gatel? Sama na? Tayo. Sama? Sarap na? Yan, oh. Isang. Sobrang lambot. Ay, ito laman, oh. Ni ikaw. Oh. Sarap na rito sa ano. Alamansi, merong patis at ano. Manghang na konti. Ayan. Grabe, sarap. Yung pong ano, yung gatel ng ano, ng ating bulalo. Parang lasang bone marrow yung mga gatel, no, kapag Sobrang lambot din. sobrang lambot.
The best yung gulay. Ang laman, no? Wow. Oh, nakuha ka ng crispy pata. Ay. Nakuha ka rin. Wow. Wow. Mga gato na yan, malambot, masarap. Paka-juicy po na loob. Saan ba to? Sa dami ng sausawan po natin. Higop, dito na po kami higop. Wow. Napakasarap. Mamaya ko na po tutuloy itong aking imumukbang. Simulan na po natin ang ating shout out. Shout out and thank you so much po kay Ma'am Ella Orende. always. Always po na nagbibigay sa atin ng star. Shout out Liageba Pascual, Lizelle Talban Tabaransan Family, Rose Jen Mugatar Makabenta sa Abu Dhabi. Hello po. Rena Hernandez, Edenio Macarulay Ensalay and Vic Ensalay. Happy 41 years wedding anniversary po Wow. sa June 27. Congrats po. Junvel Yam Vo Alipuon, Florence Figuera, Jeffrey Pacheco, Lena Gian Resio, Rianesa Blesa Blasco ng Cavite, Laguna, Yomi Shi, Emeres Janet, thank you so much po kay Lizelle Toriano, Jessica Escaldas, shout out Escalda and Acer family, John Marie Carion, happy birthday sa kapatid niya. Kay Noli Banting, Madu Isangko ng Pasig. Mia Panganiban, shout out Mia and Marjorie ng Laguna. Rehen Jumbo, shout out sa lahat ng mga taga Oroquita City, Misamis Occidental. Remart Poraso from Baybay City, Leyte. Rodaline Pascual, John Fred Padilla from Nueva Ecija, Ading Nuestro, Julio Doms, Clyde Diva na lagi nanonood sa atin, kay Jean Ann, Gianna Bueno, Jacob's Corner ng California, kay Jessie Plasana, hello po, kay Marlon Uson, Emelda Foraque, Hazel Valdez, shout out Yuazel, Krisha, and Elmar Valdez ng Cavite. Hello po. Yun, hello po. Ayan, sobrang salamat po mga kawikas sa muli pong pagsalo ngayong araw nito. At syempre, sobrang salamat sa Diyos sa pinagkaloob niya ngayong araw nito. Pero bago tayo magpaalam, syempre, cheers po tayo. Yun, natapos na po yung isang masarap na mukbang. Hanggang sa muli po, kita-kita po tayo at lagi mag-iingat. Kaya, bigla na lang mawala.